Kinamak na manugang. Kabanata 255. Hindi na niya mapanatili ang kanyang poise. Naglakad siya pasulong at tinutukan ng sipa ang mukha ni Mark Lewis. Dang! Si Mark Lewis ay sinipa sa lupa, sumisigaw sa sakit. Galit na galit si Boss Ren. Sumugod siya at gustong lumaban muli, ngunit pinigilan siya ni Renan. Sinulyapan ni Renan ang dalawang magkapatid sa lupa at malamig na sinabi, Tay, huwag mo silang patayin ng sabay-sabay. Iligtas mo sila para sa pagpapahirap, hayaan silang makaranas ng mas masahol pa sa kamatayan. Walang tulong. Sa sobrang takot ni Mark Lewis ay napaungol siya. Mapatla ang mukha ni Megan Lewis. Sa isang sandali ng desperasyon, bigla niyang hinubad ang kanyang damit at tumambad sa harap ng madla. Nakikiusap ako, huwag mo akong patayin. Handa akong gawin ang lahat. Habang nagsasalita siya, ginawa niya ang kanyang makakaya upang magpadala ng isang mapang akit na sulyap, na nagkukunwa rin kaakit-akit habang sinasabi niya, ginagaranti ako na kaya kitang gustuhin mabuhay o mamatay. Nanlamig si Alex Dixon nang marinig iyon. Pinsan ito ng asawa niya. Kung ikukumpara sa kanyang asawa, ang pagkakaiba ay parang langit at lupa. Kung si Megan Lewis noon, makikita pa rin niya ito ng may make-up pero ngayon, namamaga ang kanyang mukha, gulugulo ang kanyang buhok, at nakalabas ang kanyang puting katawan. May iba't ibang marka pa rin sa kanyang katawan, at ang pagtingin sa kanya ay nababawasan ang gana sa pagkain. Pucha, lalaki lang ang alam mong manligaw. Nakita ni Mark Lewis na akiti na siya ng kanyang kapatid, agad itong sumigaw ng walang gana, huwag mo siyang pakinggan. Ang babaeng ito ay nakipagtalik sa mahigit dalawampung lalaki, at nagkaroon pa siya ng sakit na gynecology at abortion. Isa lang siyang bar girl. Sumigaw si Megan Lewis, may lakas ka pa rin ng loob na sabihin sa akin yan. Maghapon kang pumunta sa Footwash City, at natulog ka ng hindi bababa sa isandaang masahista. Hindi ka lang nagkasakit, ngunit ikaw ay walang lakas. Kahit ang pag-inom ng gamot ay walang silbi. Nakita niya ang paglalantad ng dalawa sa pagkukulang ng isa't isa at pagkagat-kagat na parang mga baliw na aso. Tumayo si Alex Dixon at lumabas. Mabilis na sumunod si Renan, puno ng pasasalamat ang mukha niya. Master Dixon, naipagiganti mo ang Ren family, at ang Ren family ay magpapasalamat sa iyo magpakailanman. Ang pamilyang Ren ay handang sumunod sa mga utos ni Master Dixon, kahit na ito ay ginagamit ng pagdaan sa apoy at tubig. Sabi ni Alex Dixon, ipapaubaya ko sa iyo ang kumpanya kong parmasyutiko sa Hai Cheng. Talagang gagamitin ng Ren family ang lahat ng resources nito para suportahan tayo, mataimtim na saad ni Renan. Tumangu si Alex Dixon at lumabas ng kwarto. Sa kanyang likuran, maririnig ang kaawa-awang hiyawa ng magkapatid na Lewis family. Malamig ang ekspresyon ni Alex Dixon. Hindi niya kailanman inilagay ang buong Lewis family sa kanyang mga mata. Ano ang kinalaman ng pagkatay sa buong pamilya sa kanya? Ang asawa niya lang ang inaalala niya. Tuldo, pinalabas si Helena sa ospital kinabukasan. Walang mali sa kanya. Nais ni Alex Dixon na makipagkasundo kay Jane Lewis, ngunit hindi niya alam kung ano ang sinabi sa kanya ni Helena sa kanyang likuran. Bagaman hindi binanggit ng kanyang asawa ang diborsyo, ang kanyang saloobin sa kanya ay palaging malamig at walang malasakit. Maaga siyang umalis at late na bumalik. Busy siya sa kumpanya. Gusto niyang kausapin ang kanyang asawa, ngunit hindi siya nagkaroon ng pagkakataon. Sa dalawang araw na ito, naging abala ang biyanan sa pagbubukas ng antique shop at halos wala sa bahay. Ayaw ni Alex Dixon na manatili sa bahay para maiwasang mapag-alitan siya ni Helena buong araw. Kaya nanatili siya sa Chingyon Pavilion kasama si Renan para talakayin ang pabrika ng parmasyutiko. Ang ibig sabihin ni Renan ay gusto rin niyang magbukas ng branch factory sa Jinlin. Nagkataon namang may kakilala siyang gustong ibenta ang pagawaan ng pharmaceutical, kaya binalak niyang diretsyong bilhin ito. Napakaliit na bagay, ibibigay ito ni Alex Dixon sa kanya. Ang balita ng pagbagsak ng Lewis family ay mabilis na kumalat sa buong Jinling, na nagdulot ng lubos na kaguluhan. Nabalitaan niyang inatake sa puso si Old Lady Lewis at dinala sa ospital para iligtas. Gayunpaman, siya ay naging paralisado at kinuha ng kanyang pamilya para sa kanyang anak na si Lewis Mingfen, kasama ang kanyang dalawang anak, tila nabura na sila sa mundo at talagang naglaho. Bumagsak ang Lewis family sa Jinling Magdamag. Ang mga tao ay nag-uusap sa isa't isa, nag kung ang Lewis family ay nakasakit ng isang makapangyarihang tao. Habang nag-uusap sila ni Renan, nakatanggap si Alex Dixon ng tawag mula sa Jing City. Si Ming Nooran talaga, nang makita ang numerong ito, Nagulat si Alex Dixon. Matagal-tagal na rin mula ng makontak niya si Ming Nuoran. Hindi kaya pupunta na naman siya sa Jinling. Pagkaraan ng mahabang panahon, malamig at mapanglo ang boses ni Ming Nuoran. Kuya Alex, tagal na kitang hindi makontakt. Kumusta? I'm fine. May maitutulong ba ako? Saglit na nag-alinlangan si Ming Nuoran at sinabing, narinig ko mula sa aking lolo na ang iyong maliit na tita ay tila pupunta sa Jinling para hanapin ka. Natigilan si Alex Dixon ng ilang segundo at maya maya'y sinabing, sigurado ka. Bahagyang tumango si Ming Nuoran at sinabing, napag-usapan niya ang tungkol sa kontrata sa aking lolo. Noong nag-uusap sila, hindi sinasadyang nadulas siya. Nabalitaan ko na ang plano ng Dixon family na bumalik ka parang may importante. This time, kumunat ang nuo ni Alex Dixon. Halo-halo ang nararamdaman niya sa kanyang puso. Pero dahil sa lahat ng nangyari noon, hindi masyadong maganda ang relasyon nila ng kanyang munting tirahan. Dahil matagal na siyang nasa Jinling, bihira siyang makipag-ugnayan sa kanya. Noong taong iyon, gusto niyang pakasalan si Jane Lewis at kumalat ang balitang ito sa Jing City. Ang higit na tutul dito ay ang kanyang tiyahin, lalo na nang malaman nito ang Lewis family ay dating lingkod ng pamilya Dixon. Lalong napahiya ang munting tiya. Nagbanta pa siya na mawawala na sa mundo ang pamilya Lewis, at muntik na siyang makakita ng Cecilia kay Jane Lewis. Nang maglaon, ang bagay na ito ay hindi naayos dahil sa pakikialam ng pamilya. Nakaramdam din ng pagkasuklim si Alex Dixon at hindi na nagkusa na makipag-ugnayan sa kanya. Hindi niya akalain na plano talaga nitong pumunta sa Jinling at hindi niya ito ipinaalam. Nagdilim ang mukha ni Alex Dixon at nagtanong, alam mo ba kung bakit siya dumating? Hindi ko alam. Umiling si Ming Nuoran, ngunit may bakas ng pag-asa sa kanyang boses. Kuya Alex, babalik ka ba sa Kapitolyo? Hindi, sa ngayon. Walang pag-aalin langan na sagot ni Alex Dixon hindi lang siya nagpakasal kay Jane Lee West sa Jinling kundi na natili din siya rito. Dahil na rin sa nangyari sa nakaraan. Bago na ayos ang paggamit nito, hindi na siya babalik sa Dixon family. Alam ko rin naman na hindi ka na babalik. Para kay Jane Lee West di diba. Ingit talaga ako sa kanya. Mahina ang boses ni Meng Nuoran. Ang mood na kanina pa niya inaasam ay naging malungkot. Bagamat alam niyang hindi madaling babalik si Alex Dixon sa kabisera, umaasa pa rin siyang babalik ito. Kahit sa parehong lungsod, nakikita pa rin niya ito minsan-minsan. Nakita ni Alex Dixon na malungkot siya at inaliw siya, kung pupunta ka sa Jinling para maglaro, welcome sa anumang oras. Kung pupunta ako sa Jing City, maaari din akong pumunta at makita ka. Sige, pilit nang umiti si Ming Nuoran at pumayag. Sa katunayan, maraming pagbabago ang nangyari sa pamilya Meng. Hindi magiging ganoon kadali para sa kanya na pumunta muli sa Jinling. Binaba ni Alex Dixon ang telepono, ngunit hindi mabitawan ng kanyang nakakunot na kilay. Noong taong iyon, alang-alang sa kanyang kasal, halos gustong sirain ni Little Tia ang pamilya Lewis. Gusto pa niyang mawala si Jane Lewis sa mundo, sa pag-aakalang masunurin siyang uuwi. Kahit na sa loob ng ilang taon na ito, ang little tita ay labis na hindi nasisiyahan kay Jane Lewis at ayaw siyang makita. Sana, ang kanyang paglalakbay sa Jinling sa pagkakataong ito ay para sa kapakanan ng kanyang pamilya at hindi magkaroon ng anumang alitan sa kanyang asawa. Nang ibaba ni Alex Dixon ang telepono, muling nag-vibrate ang telepono. Pinindot niya ang answer button nang hindi nag-iisip, Nooran, ano pa bang gusto mo? kabanata 256 Master Dixon nagawa ko na ang lahat ng bagay na ipinagagawa mo sa akin Nang galing sa telepono ang nakakabigay puri na boses ni Zhang Ermao I told him that this batch of antiques is illegal Tuwang-tuwa siya kaya hindi niya maisara ang bibig Illegal na nakuha sa antique circle ang tinatawag na black goods Hindi sila makikita sa publiko at hindi rin sila makukuha sa auction house Karamihan sa kanila ay nakuha sa pamamagitan ng infighting. Kung ang nuo ni Alex Dixon. Sa anumang kaso, kahit na ano, hanggat hindi tinanggap ito ng bienan, ayos lang. Tanong niya, wala namang problema diba? Ako, si Zhang Ermao, ay hindi maglalakas loob na gawin ang isang bagay na iniutos sa akin ni Master Dixon na gawin. Si Zhang Ermao ay ngumiti ng nakakaloko, nag-alinlangan sandali, at sinabi, Gayunpaman, ang pangkat ng mga antigong ito ay talagang mahusay. Gumawa ako ng isang iilan sa kanila ang aking sarili at ipinagbili sa iba upang kumita ng pera sa bulsa. Gumawa ka ng peke, kumunot ang nuo ni Alex Dixon. Mabilis na sinabi ni Zhang Ermao, Master Dixon, huwag kang mag-alala. Hindi ko man lang ginalaw ang iyong mga paninda. Nakahanap ako ng eksperto sa bilog at kinopya ito. Pagdating ng oras, pupunta ako sa ibang palengke at ibebenta ito. Mayroon akong mga channel, at tiyak na hindi kita guguluhin. Kapag naibenta ko ang aking mga paninda, natatakot ako na mahihirapan ako, kaya bumili ako ng panulat para sa ebidensya. Kung ibebenta ko ito sa halagang 300,000 hanggang 500,000 dolyar, ibibigay ang kalahati ng pera sa iyo bilang tanda ng pagpapahalaga. Walang pakialam si Alex Dixon sa pera na mayroon siya. Malamig niyang babala, wala akong pakialam kung saan mo ito ibebenta, ngunit kung lumitaw ang peke sa harap ko, hindi kita patatawarin. Kung huwag kang mag-alala, ibebenta ko ito sa kabisera. Nangako si Zhang Ermao. Hindi masaya si Alex Dixon. Dapat niyang malaman na si Zhang Ermao ay nahuhumaling sa pera at gustong makakuha ng pera mula sa kanyang batch ng mga antik. Gayunpaman, dahil nangyari na ito, wala siyang ibang pagpipilian. Kung alam niya ng mas maaga, hinayaan niya si Dulong na pinangasiwaan ang bagay na ito. Pagkatapos tumawag, wala sa mood si Alex Dixon na pag-usapan ang tungkol sa pabrika ng pharmaceutical, kaya dumiretso siya sa bahay. Pagkapasok na pagkapasok niya sa bahay ay nakita niya ang kotse ni Jane Lee West na nakaparada sa pintuan at agad siyang pinuntahan. Miss, maaga ka bang umalis sa trabaho ngayon? Tumingin sa kanya si Jane Lee at malamig ang ekspresyon nito. Sabi ni nanay masakit ang bewang niya at pumunta ako sa ospital para kunin ang gamot para sa kanya. Sinabi ni nanay na tinulak mo siya pababa kahapon at nasugatan ang kanyang bewang. Talagang hindi ako. Umiti ng mapait si Alex Dixon. Gayunpaman, narinig ni Jane Lewis ang kanyang paliwanag. Walang ekspresyon niyang isinara ang pinto ng kotse, nilagpasan siya, at naglakad pa uwi. Gusto siyang sundan ni Alex Dixon, ngunit tumigil siya at nakaramdam ng inis. Sa pagitan nila ng kanyang asawa, mayroong isang acting genius na si Helena. Sinubukan man niyang ipaliwanag ang sarili, paano niya para ang galing ni Helena sa pag-arte. Kigit pa rito, ang pagpunta ng kanyang ina sa Jinling sa loob ng ilang araw ay nagpasakit sa kanya ng ulo at wala siyang panahon para magpaliwanag. Papasok pa lang si Jane Lee West sa bahay, bigla siyang tumalikod at sinabing, bukas na ang tindahan ng mga antik ni dad. Gusto ni tatay na sabay tayo. Pumunta ka at magbook ng flower basket. Sige, mabilis namang pumayag si Alex Dixon. Naisip niya na ito ay biyena na gumagawa ng magandang pagkakataon para sa kanyang sarili at sa kanyang asawa. Dapat niyang sakupin ito. Kayun paman, pinawi ng sumunod na tanong ni Jane Lee West ang kanyang mga iniisip. Aba, gusto ni nanay na sumama ako sa kanya. Ayaw niyang maupo sa iisang sasakyan mo. Pwede kang umorder ng flower basket at dumiretso ka. Hindi na kaimik si Alex Dixon. Itong ng ito na nagudyok ng gulo, hindi ba dapat makialam sa pagitan nila ng kanyang asawa? Kayun paman, kailangan pa rin gawin ni Alex Dixon ang pagbubukas ng antique shop ng Bienan. Tinawag niya si Wang Lizo at hiniling na maghanda ng ilang malalaking basket ng bulaklak at ipadala ito sa umaga. Kinaumagahan, sumakay si Alex Dixon sa electric scooter papunta sa Gudong Street. Pagdating niya sa Gudong Street, narinig niya ang mga gong, tambol, at paputok. Nakita niya ang dagat ng mga tao sa kalsada. Mayroon ding isang grupo ng mga tao na sumasayaw sa mga dragon lantern sa plaza, na nagdiriwang ng pagbubukas ng bagong tindahan. Nagulat si Alex Dixon sa kanyang puso. Ang pagbubukas ng seremonya ay hindi bababa ng hindi bababa sa 10-10,000 yuan. Mukhang willing talaga ang biyanan niyang gumastos sa pagkakataong ito. Ang bagong bukas na tindahan ay nasa gitna mismo ng Antigong Kalye, at ito ang pinakamagandang upuan. Napakalawak ng dalawang gilid na tindahan. Lahat ng uri ng mga antik ay nakalagay sa loob. Pito hanggang walong ceremonial young ladies na nakasuot ng chongsam at namimigay ng leaflet sa mga tao na may ngiti sa kanilang mga mukha. Maglalakad na sana si Alex Dixon nang may biglang tumawag sa likod niya. Saan ka pupunta? Napalingon siya at nagulat nang makita si Jane Lee na nakatayo sa labas ng isang tindahan sa tabi niya, nakasimangot sa kanya. Natigilan si Alex Dixon at sinabing, hindi ba antique shop ito ng ama? Malungkot na sabi ni Jane Lee hindi ka man lang tumitingin sa signboard. Ito ang paraan. Tumangala si Alex Dixon at nakita niyang nakasulat ang pangalang Yuan Ming Hall sa antigong tindahan tumingon siya at nakita niyang may antique shop din sa likod ni Jane Lewis. Ngunit ang antique shop na ito ay nakakaawa na maliit. Sa karamihan, ito ay 30 metro kwadrado. Luma at sira-sira na ang palamuti. May tatlo o apat na basket ng bulaklak sa pintuan. Natigilan siya sa glit. Kung hindi lang laman ng tindahan ang batch ng mga antik na binili niya, hindi niya talaga masasabi. Antique shop talaga ng bienan na ito. Walang choice si Alex Dixon kundi tumalikod at lumakad. Sinabi ni Jane Lewis, ang kabaligtaran ng antigong tindahan sa Yuan Ming Hall ay binili ng isang antigong tindahan. Ang pagpapalawak ng tindahan ngayon ay kasabay din ng mga oras ng pagbubukas ni tatay. Mayroong dalawampu hanggang tatlumpung basket ng bulaklak sa labas ng pinto. Halos imposibleng may baba ang bangkita. Naroon din ang isang grupo ng mga babaeng tindera na napakarilag ang pananamit. Ang stereo at loudspeaker sa tabi nila ay malakas na tumutugtog ng A Great Reward, na umaakit ng maraming tao na manood. Isang matabang lalaki na nakatang suit ang nakatayo sa entrance ng shop. Pulang-pula ang mukha niya at nakikipag-chat sa ilang taong nakasut at sapatos na mukhang matagumpay na may ngiti sa mukha. Napatingin si Bianan kay Jane Lewis, na nakatayong mag-isa sa pasukan ng tindahan ng Bianan. Napakalamig at tahimik. Alex, huwag ka nang tumingin. Awkward na naglakad palabas ng shop si Albert Lewis. Bamantong hininga siya at sinabing, ang kasikatan ay inagaw ng tindahan na yon. Ang mga costumer ay pawang mga boss sa industriya. Hindi namin sila kalabanan. Talaga, tiningnan ni Alex Dixon at nalaman sa mga bisita, may pamilyar na mukha na lumabas sa TV. Ang mga pulang banner na nakasabit sa pasukan ay halos pareho. Director Jean ng Kim Family Corporation, hiling ko sa iyo ang pinakamahusay na swerte. President Lee ng Jiang City Chamber of Commerce, binabati kita sa iyong grand opening. Director Meng ng Ming City Company, nais nice kong magkaroon ka ng grand opening. Tuldok, napakunot din ang kilay ni Alex Dixon. Wala siyang kakilalang, ngunit alam niya ang ilang kumpanyang ito ay isang malalaking kumpanya na may daan-daang milyong mga bisita sa Nanguang Region. Personal na dumating ang mga amo para ipagdiwang ang pagbubukas ng isang maliit na tindahan ng antigong bagay. Ang nakakatuwa pa ay may banner na binigay ng ilang superstar sa banner. May isang superstar na may apelyidong liang. Siya talaga ang movie king ng Jing City, na ang bayad sa hitsura ay kasing taas ng 10-10 milyon. Ito ay mas hindi ka Buti na lang at pinapanto lang ng movie king ang kanyang assistant, kung hindi ay magkakagulo ang buong Jinling. Sino nga ba ang boss sa likod ng mga eksena ng Yuan Ming Hall? Sa sandaling ito, dalawang security guard ang naglakad na may malalaking hakbang sa isang sipa, natambo nila ang maliit na basket ng bulaklak sa pasukan at tinawag ang mga tao na dalhin ang malaking basket ng bulaklak. Anong ginagawa mo? Galit na sigaw ni Albert Lewis. Ang Yuan Ming Hall ay nagbubukas ng negosyo nito. Si Director Dumula sa Four Direction Auction House ay nagbigay sa amin ng dalawang malalaking basket ng bulaklak. Dalhin ang maliliit na basket ng bulaklak na ito at kumapit sa gilid. Huwag ipagpaliban ang pagbubukas ng aming tindahan. Nang marinig nila ang mga salitang Four Direction Auction House, agad na sumigaw ang mga tao sa pagkagulat. Si Bosdo talaga. Iyan ang malaking kuha sa antique circle ng Jing City. Hindi ko akalain na bibigyan niya talaga ang Yuan Ming Hall ng mga flower basket. Itong Bosdo ay isa ring heavyweight na panauwi ng treasure appraisal program. Siya ay isang archaeological professor sa universidad. Ang kanyang mga lecture ay mahirap makuha. Siya ay nanalo ng ilang mga parangal sa ibang bansa at isang celebrity. Idol ko siya. Hindi ko ine-expect na darating din si Boss Du. I have to get his autograph. Nakita ni Alex Dixon ang pananabik sa karamihan at tinanong si Albert Lewis, Tay, sikat ba ang taong ito? Hindi pa niya narinig ang tungkol sa kanya. Kabanata 257 Master Du, hindi mo siya kilala. Mukhang excited din si Albert Lewis. Namula ang mukha niya. Siya ang unang archaeologist na nakilala ang pinakaunang fossil ng unggoy. Siya ang pinakamahusay na larawan ng collector sa pambansang museo. Nasunog ito, ngunit inayos niya ito ng walang putol. Siya lang ang may ganitong teknolohiya sa bansa. At saka, personal niyang ibinalik, ang orihinal na anyo ng tumpok ng mga bangkay ng tatlong hari nakakabigla sa mundo. Ungol ni Alex Dixon sa kanyang puso nang makita ang excited na ekspresyon ng Biyanan. Bagamat hindi niya lubos na nauunawaan ang sinasabi ng Biyanan, batay sa mahabang string ng mga gawa at kaguluhan na nangyayari sa kalahati ng kalye, itong si Master Do ay dapat na isang malaking shot. Bakit hindi pa ginagalaw? Ang tagapangasiwa na nakadamit ng tang ay naiinip na lumakad. Awkward na sabi ng security guard, hindi sila papayag. Hindi nila tayo papayagan. Nagtaas baba si manager at tinignan si Albert Lee na may kasamang Dizda. Naiinip niyang sinabi, bigyan mo sila ng isang daang yuan para paalisin tayo. Hayaan mo silang isara itong sirang tindahan para hindi maapektuhan ang negosyo natin. Dahil sa mapagmataas na ugali na ito, hindi nasisiyahan si Jane Lee Sinabi niya sa malupit na tono, bibigyan kita ng isang libong yuan. Isasarado ka agad ng iyong yuan ming hall ang tindahan. Itong pangit na tindahan mo ay hindi karapat dapat na ikumpara sa aming yuan ming hall. Kumunot ang nuo ni manager at sumulyap sa shop. Panunuyan niyang sabi, akala ko kasi public toilet ito. Siguradong magsasara na ang isang tindahan ng basurang tulad mo wala pang sampung araw. Anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Sa sobrang galit ni Jane Lewis ay namula ang kanyang mukha. Sa araw ng pagbubukas ng tindahan, may nagmura na magsara. Ito ay hindi konais nais. Nice. Gayun paman, itinaas ni Alex Dixon ang kanyang ulo at tumingin sa tindahan, nanginginig ang kanyang ulo sa kanyang puso. Hindi man lang siya hinanap ng bienan para umupo ng tindahan. Hindi lang maliit ang tindahan, madilim at madilim. Hindi ito mukhang isang lugar para magtipo ng pera. Sa halip, mukhang naluluji siya. Anong klaseng antigong tindahan sa tingin mo ang bubuksan mo kung wala kang pera? Sa tingin mo ba ay bibili ka ng basura? Umisi si manager. Hindi niya sineseryoso si Jane Lewis. Tumalikod siya at inutusan ang mga security guard na nagbukas ng tindahan. Tumayo ka dali. Pagkasabi niya nun, sinipa niya yung flower basket sa may entrance ng shop sa malayo. Ang dalawang basket ng bulaklak ay kalahati lamang ng taas ng isang tao at napakasama. Dalawang piraso ng pulang papel na open for business ang nakadikit sa mga ito ay sinipa niya sa gitna ng kalsada. Nang dumaan ang isang tricycle, nagkapira-piraso ang mga basket ng bulaklak. Anong karapatan mong sipain ang mga flower basket ko? Sa sobrang galit ni Albert Lewis ay nanginginig ang buong katawan. Pumunta siya sa harap para makipagtalo. Mas malaki ang jigging hall namin sa tindahan mo, at nagbibenta kami ng mga antik na mas mahal kaysa sa iyo. Mas maraming tao ang bumati sa amin kaysa sa iyo, at ang mga bisitang nagbibigay ng reward sa amin ay mas sikat kaysa sa iyo, iyo. Paulit-ulit siyang sinisigawan ni manager at sarkastikong sinabi, bakit hindi mo tingnan ang sarili mo? Ang tangang tindahan na ito ay nasa tabi ng aming Yuanming Hall at kahit ako ay nahihiya dito. Pagkasabi niyan, bigla siyang kumuha ng 200 yuan at itinapon sa paanan ni Albert Lewis na parang pulubi. Nagmamalaki niyang sinabi, "Ang dalawang basket ng bulaklak sa iyong pinto ay hindi hihigit sa 8 yuan. Hindi mo kailangang maghanap ng karagdagang pera. Gagantimpalaan kita." Pagkatapos niyang magsalita, inutusan niya ang security guard, dalhin mo ang mga flower basket na pinadala ni Director Du. Nagmamadaling lumapit ang kanilang security guard habang bitbit -bit ang dalawang malalaking flower basket. Ang dalawang basket na ito ng bulaklak ay tatlong metro ang taas at napakalaki. Agad itong nagdulot ng kaguluhan sa mga tao. Ang dalawang basket ng bulaklak lamang na ito ay hindi kahit isa. Higit parito, may dalawang kasing laki ng palad na golden carp na inilagay sa basket ng bulaklak. Ang mga ito ay nakakagulat na gawa sa ginto. Isa lang sa kanila ay hindi ng ilang daang libong yuan. Nagkagulo ang mga tao. Mayaman. Trench. Bulalas ng karamihan. Hindi lamang mapagbigay si Boss ngunit nagulat din siya sa background ng Jiking Hall. Nakagawa siya ng napakaraming big shot para batiin siya, at gumawa pa siya ng daan-daang libong mga basket ng bulaklak ng sabay-sabay. Bakas sa mukha ni manager ang pagmamalaki. Binigyan pa niya ng mapanuksong sulyap si Albert Lewis. Sa oras na ito, nagsimulang dumagsa ang mga tao sa kalye. Nahati ang karamihan sa isang landas. Sa gitna ng karamihan, isang pinahaba, pilak na Rolls Royce Phantom ang mabagal na nagmaneho palabas. Ang numero ng plaka ay talagang apat na walo. Sa likod ng kotse ay may tatlong bagong serye ng BMW P2. Nang makita nila ang iconic na plate number ay agad na naghiyawan ang mga tao. Sa sakyan ni Bosdo, binago ni manager ang kanyang pagmamataas at mabilis na yumuko para salubungin siya. Yumuko siya at binuksan ang pinto ng kotse, niyaya si Bosdo na bumaba ng sasakyan. Agad na sumugod ang pito hanggang walong security guard at naglatag ng red carpet. Marahas nilang tinulak at tinulak ang mga tao, na nagbukas ng daan para kay Boss Du. Naitulak din si Albert Lee West at Muntik ng Matamba. Isang nasa katanghali ang gulang na lalaki na may pambihirang tindig ang lumabas sa kotse. Nang lumitaw si Master Du, ang mga tao ay agad na nasa sabik, at lahat sila ay sumugod. Maging ang pasukan ng tindahan ng Vienan ay okupado. Maging ang dalawang kaldero ng mamahaling kawayan na inilagay sa pasukan ay idinikit sa lupa at pinagdurug durog Tinulak ng ilang security guard si Albert Lee at iba pa. Walang choice si Alex Dixon kundi protektahan ang asawa kung sakaling mahulog ito. Itinulak si Helena sa lupa habang nakaharap ang likod. Puno ng galit ang chanya at galit na galit. Pagkababa pa lang ni boss do sa sasakyan, humawak ng Wallace si Helena at agresibong pinisil bigla niyang ibinuka ang kanyang bibig at iniluwa sa kanya ang isang subo ng makapal na plema. Isang subo ng makapal na plema ang eye kit sa bagong Versace suit ni Boss Du. Ito ay partikular na kapansin-pansin. Agad na humiga ang paligid. Natulala din si Boss Du on the spot. Natigilan si Liu Qing. Maging ang isip ni Alex Dixon ay nablangko sa isang segundo. Walang inaasahan na ang magiting na ay talagang susugurin at dumura. Sa mga mata ng lahat ng naruroon, si Helena ay nagalit at nagmura ng malakas, ito ang pasukan ng aking tindahan. Magwala kayong lahat, ang antique shop ng aking asawa ay bukas din para sa negosyo. Kung sino man ang maglakas loob na sumakop sa pasukan ng aking tindahan, bubugbugin ko sila. Habang nagsasalita siya, ay nalalaya niya ang sarili gamit ang wolly -e at papapunta sa basket ng bulaklak na may taas na tatlong metro. Boom! Ang basket ng bulaklak ay nahulog sa lupa at nadurodge. Bumalik sa katinuan si manager at nagalit. Walang sabi-sabing itinaas niya ang palad niya at binigyan ng isang malakas na sampal si Helena. Mabahong babae, how dare you make trouble in my Ming hall? Napabagsak si Helena sa lupa dahil sa sampal. Napakasakit kaya nahulog siya sa lupa. Napasigaw siya sa sakit. Nanay. Nag-aapoy ang puso ni Jane Lee West sa pagkabalisa. Nagpumiglas siyang sugurin siya. Agad namang sumugod ang dalawang bodyguard. Dumilim ang mukha ni Alex Dixon nang ilabas niya ang dalawang kamao na kasingbilis ng kidlat. Tinamaan nila ang pintu sa isang direksyon at bumagsak sa lupa. Asawa. Agad ding sumugod si Albert Lewis. Karaniwang nagtatampo si Helena, kaya paano siya magiging dahado ng ganito? Agad siyang tumalon mula sa lupa at hinawakan si manager para hampasin. Nagalit din si manager. Kinaila niya ang buhok ni Helena at sinampal ito ng pito o walong sunod-sunod. Alex, tulungan mo ang aking ina. Sabi na sabi ni Jane Lewis kaya napasigaw siya. What the f asterisk seek? Bakit hindi mo tingnan kung ano ka? You old B asterisk Turk. Naglipad sa galit si manager dahil sa kahihiyan. Kinaila niya ang buhok ni Helena at gusto siyang hampasin muli. Sa sobrang takot ni Helena ay napasigaw siya. Nang malapit ng dam ang palad ng palaspas ay biglang hinawakan ng mahigpit ang palso ni manager. Mahigpit na hinawakan ni Alex Dixon ang kanyang palso at sinabi sa malalim na boses, tama na. Kabanata 258 Pucha, lumingon si manager at nakitang si Alex Dixon yun. Mabangis siyang umungol. How dare you go against the Yuan Ming Hall? Bakit hindi mo tinanong kung sino ang namuhunan dito? I think you are courting death. Today, not only I will beat this old thing up, I am also going to make your lousy isara ang tindahan. Isara mo. Umisi si Alex Dixon at walang pakialam na sinabi, Depende iyan kung may kakayahan ka o wala. Pagkasabi noon, di niya tinignan ang manager, kinuha niya ang phone niya, at tinawagan si Sung Yulu. Imbestigahan kung sino ang boss sa likod ng Yuan Ming Hall. Ngayon, bubuksan nito ang negosyo nito, at isasara nito ang negosyo nito ngayon. Pagkasabi noon ay ibinabani Alex Dixon ang telepono. Saglit na natigilan si manager at biglang tumawa ng malakas, tanga tangakabaha. Gusto mong isara ang Yuan Ming Hall sa isang tawag lang. Alam mo ba kung magkano ang rehistradong kapital natin? Tatakutin kita hanggang sasabihin ko. 200 million. Kakaiba rin ang tingin ng mga tao kay Alex Dixon. Baliw siguro ang lalaking ito. Sino sa tingin niya? Isa lang siyang mahirap. Hindi niya kayang umupo ng disenteng tindahan. Saan niya nakuha ang mukha para magsalita ng malaki? Kahit magpanggap siyang mayaman, dapat may okasyon. Sa kanyang kaawa-awang hitsura, paano niya itatayo ang Yuan Ming Hall? Save it. Puno ng pangungut siya ang mga tao na nakatingin kay Alex Dixon. Napakunot din ang nuo ni Albert Lewis, ang pakiramdam niya ay sobra na ang sinabi ng kanyang manugang. Magkasama ang dalawang tindahan. Ayaw niyang masaktan ang Yuan Ming Hall. Natatakot siya na baka supilan siya sa hinaharap. Pero ngayon, parang may nabuong sama ng loob sa pagitan nila. Mas mahihirapan pa siyang magnegosyo in the future. Sa gitna ng mga alo ng mapanuksong halakhak, kalmado ang ekspresyon ni Alex Dixon, at tila hindi man lang siya naapektuhan dito. Sa sandaling ito, tumawag si Sung Yulu. Agad na sinagot ni Alex Dixon ang tawag. Tapos na ba? Young Master, pasensya na. Paumanhin ni Sung Yulu, ginamit ko lahat ng paraan. Hindi ko alam ang background ng boss ng Yuan Ming Hall, pero alam ko lang na investment pala ito mula sa Jing City. Hindi sinagot ng kabilang partido ang tawag ko at hindi ito nakabili. Ang amo na hindi dumating para batiin ang kabilang partido. May shares kami sa maraming kumpanya ng mga tao. Nag-invest na rin ang Dixon family namin sa auction ni Master Song Bahay. Hindi mo malalaman. Nagulat din si Alex Dixon. Ang pamilya Dixon ay may koneksyon sa buong bansa. Hindi niya inaasahan na hindi malalaman ng isang maliit na Yuan Minghal kung sino ang utak. Ito ay kakaiba. Saglit siyang nag-isip at sinabing, dahil iyon ang kaso, baguhin natin ang pamamaraan. Kahit sino pa ang utak, hindi natin dapat hayaan silang buksan ang kanilang negosyo ngayon. Pakiusap, turuan mo kami, young master. Malumanay na sinabi ni Alex Dixon, kung gayon... Hayaan ang mga bisita mula sa Yuan Ming Hall na pumunta at batiin tayo ng mga umatras. Lalo na si Master Song, hiling sa kanya na pumunta sa aking tindahan at batiin tayo. Sumimangot si Master Song at malamig na sinabi, sa tingin mo ay masama ka. Master Song, huwag mong pakinggan ang kalokohan ng batang ito. Wala man lang siyang karapatang dalhin ang sapatos mo. Mabilis na yumuko at yumuko ang matabang amo. Tapos, tumalikod siya at sinigawan si Alex Dixon. Walang kwentang bagay. Gusto mo kaming takutin. Kung gusto mong magpakita ng gilas, huwag kang umihi at tingnan mo sarili mo. You don't deserve it. May itsura din ang bodyguard sa likod niya. Nagsimula na ring magbiro at tumawa ang mga tao. Lahat sila ay kinutsa si Alex Dixon para sa paglalagay ng isang aksyon. Mahigpit na nagsalubong ang magagandang kilay ni Jane Lewis. Bagamat hindi niya ito sinabi ng malakas, nakaramdam siya ng pagkadismaya sa kanyang puso. Akala niya ay tatawagan ni Alex Dixon ang kanyang mga kaibigan sa mundo ng negosyo para muling lutasin ang problema. Hindi niya inaasahan na hindi niya malulutas ang problema. Nakaramdam ng sobrang awkward si Albert Lewis. Mas berde pa sa repolyo ang mukha niya. Kakabukas pa lang ng shop niya, pero kumalat na ang ganyang biro. Mula ngayon, siya na ang magiging katatawanan ng Antigong Kalye. Siya ang magiging katatawanan ng lahat. Sa hinaharap, kapag nagnenegosyo siya, wala siyang anumang reputasyon na mapag-uusapan. Galit na galit na lumabas ng shop si Helena. Kumuha siya ng Wallace at hinampa si Alex Dixon. You piece of trash. Bakit hindi ka umihi at tingnan kung anong klase kang tao? Isang walang kwentang tao na dumating sa pintuan ko, sino ba siya sa tingin niya? Ang reputasyon ng tindahan ay nadungisan mo lahat, basura. Umisi si manager at sinabing, matanda, dinumihan mo na ang 168,000 yuan suit ni Master Song. Kung hindi ka magbabayad ngayon, huwag mong isipin na umalis. Magkano? Ikan-away ni Helena ang wali sa hangin at nanlamig. 168,000 yuan. Bakas sa mukha ni Master Song ang pagkasuklam. Kinubad niya ang kanyang suit at inihagis sa lupa. Sa suit, at ang laway nitong matandang babae, kahit na ipinadala sa dry wash. Ayaw niya rin. Agad na natigilan si Helena at biglang tumalo ng tatlumpung talampakan ang taas. Bullshit, kitang kita sa kalye ang mga damit mo, sira at bulok na. Gusto mo akong ay blackmail diba? Let me tell you, wala akong babayaran kahit isang sentimo. Kung gusto niyang bayaran niya ito, wala man lang siyang pintu. Nang makitang nag-aalboroto na naman si manager, naiinip na sumigaw si manager, catch her. Huwag mong hawakan ang nanay ko. Agad na sigaw ni Jane Lewis at saka nag-aalalang sinabi kay Alex Dixon, bilasin mo tulungan mo ang nanay ko. Tumayo si Alex Dixon at hindi kumikibo. Bilasin mo. Galit at balisa si Jane Lewis. Haha, -ha, duwag siya. Tumawa ng malakas si manager, puno ng pangungut siya ang mukha. Sa sandaling ito, mahinang itinaas ni Alex Dixon ang kanyang baba at sinabing, parating na ang caravan. Nang matapos siyang magsalita, nagkagulo ang mga tao at nagbukas ng landas. Sampung puting Harley na motorsiklo ang nagbukas ng landas, at isang mahabang motorcade ang pumasok mula sa likuran. Ang una ay isang ordinaryong itim na yaya sa kotse, ngunit sa likod nito ay isang mahabang linya ng Lamborghini Benino, Bugatti Vessel, Paganini Weyla, Ferrari. At iba pang luxury cars, lahat sila ay super luxury cars na hindi higit sa 10 milyon. Ang ganitong marangyang sasakyan, kahit na dumaan sa kalye, magdudulot ito ng kaguluhan sa mga naglalakad. Ngunit ngayon, ang mga sasakyan ng Thousand One How ay parang mga repolyo, nakapila at nagmamaneho. Ngunit ang mas nakakagulat ay hindi ang napakayaman na motorcade. Sa halip, ito ay isang yaya na kotse sa pinakaharap, at isang tao ang bumaba mula rito. Ang pinakamahusay na aktor, si Liang Yeer. Ang buong karamihan ng tao sa kalye ay agad na sumabog. Ito ay nakakagulat na superstar ng Hong Kong na may pinakamalaking entrance fee na 10 milyon. Kadalasan sa mga pelikula lang nila ito nakikita. At ngayon, dumating talaga siya ng personal. Kalmadong bumaba ng sasakyan si Liang Yi Wei. Sa ilalim ng escort ng dalawampung bodyguard, umiti siya at nag ng mga tao mula sa karamihan. Ang mga tao ay abnormal na nasasabik habang sila ay sumugod ng buong lakas, na nagpapalabas ng mga alo ng hiyawan. Pucha, it's a real movie king. Idol dam, mayaman talaga ang Yuan Minghol na ito, talagang nag-imbita sila ng Movie King para ipagdiwang ang opening nila. Tingnan mo ang karang yan, baka 50 milyon ang appearance fee. Sambahin ang Yuan Minghol kahanga-hanga. Sa sobrang tuwa ni manager ay nanginginig na siya. Hindi niya inaasahan na imbitahan ng amo ang best actor. Nagmamadali siyang tumakbo at yumuko ng may pambabola na mukha. Silver screen liang, hello! you are here to celebrate the opening of Yuan Ming Hall, right? Ako ang manager ng Yuan Ming Hall. It is my greatest honor to meet you. Pagkasabi nun, yumuko si manager ng isandaan at walumpung degrees at inabot ang kamay kay Silver Screen King. Kayun paman, hindi man lang nilingga ni Silver Screen King liang si manager. Tumapit siya kay Albert Lewis at mainit na iniabot ang kamay sa kanya. Boss Liwes, nabalitaan ko na bukas ang iyong bagong tindahan ngayon. Naparito ako para batiin ka. Ako, ako, natigilan si Albert Liwes. Tumangala siya kay Silver Screen King Liang at hindi na siya bumalik sa katinoan. Natigilan din si manager, puno ng gulat ang mukha. Agad na humiga ang paligid. Maraming nakakagulat na tingin ang dumaan. Sa sobrang pagkabalisa ni manager ay puno ng pawis ang kanyang ulo. Nagmamadali siyang lumakad at sinabing may katuwaan, Silver Screen King Liang, baka nagkamali ka. Nagpadala ka ng banner sa Yuanming Hall, hindi sa tindahan na ito. Malamig na sinabi ni Silver Screen King Liang, narito ako para ipagdiwang ang pagbubukas ng sinaunang Garnet House. Hindi ko alam kung ano ang Yuanming Hall. Abangan. Ang susunod na kabanata.